guys! Welcome back to my channel. It's me again, Eva of RafEva's Life in Japan. So for today, yan, dumating na po ang aking Nike AirMax 90 Philippine Plug Inspired. Ayan. So expected ko tong March 30 pa siya dadating. Pero ayan na, dumating na po siya today. And sinurprise pa ako ni Habi. Hindi niya sinabi sa akin na dumating na. Ayan. Pero ayun, surprise lang. Okay, so yan na nga guys, i-unbox na natin siya at titingnan natin kung ano ba talagang itsura niya sa personal. Sana maganda. Okay, I hope so. Okay, let's go. Unboxing na po. Alright, yan. Saan ba ito nabuksan? Okay, sana maganda. Oh my gosh, pag maganda, order ulit. Hinihila ba siya? Hinihila. Ayun. Okay, naman parang buksan dito talaga. Looks. Okay guys. Fingers crossed na maganda siya. Dito na lang. Ito. So ayan nga guys. Ang ating Nike AirMax 90 ay inspired ng ating Philippine plug. Okay, so ang color niya, color combination niya ay of course yellow, red, blue, and white. Uy, talagang customize siya guys. Ang nga pala nakalimutan ko, customize po ito customize. Oh my gosh! Wait lang. Excited. Ayan siya guys. Nike by you. Kasi nga ako customize. So ayan. Okay, so Nike by you. Okay, so ito na. At nakalagay din dito sa labas ng box yung color na kinostomize ko. Nike by you. Size 25. Yan. US size. Oh, cute naman. Teka nga, panalagyan mo na ito. Baka malaglag sa paanan ko. Dun. Excited much! Teka lang, malaki yung pisngi ko sa sa pag-smile. Oh, yun. Oh my gosh. Pikit muna nga ako sandali para mas surprise pag tinignan. Tan. Ayan na guys, bubuksan ko na. 1, 2, 3. Smile. Oh, yan. Hindi ko pa nakikita kasi nakapikit ako. 1, 2, 3. It's a prank! may papel pa pala. Ano ba yun? Dan. Ayan na, ito na talaga. Okay? 1, 2, 3. Hindi pa rin nakikita. Ay, hindi pa rin nakikita. Nakapikit pa rin ako. Excited much. 1, 2, 3. Oh my gosh! Ang ganda ng color! OMG! Wow guys! Ang ganda! Ay! Super love ko to! Ito yun. Ito yung pinakagusto ko guys. Love God. Ayan. Ito yung nasa right foot ko. Sa right foot. Love God yung nakalagay. Sa left naman, of course, is RafEva. Ayan. RafEva. Okie dokie. I love it so much. Nag-isang yellow dyan. Bilang siya yung color ng store. Okie dokes. Guys, ang ganda. Order na kayo. Murang-mura lang. Sabihin ko ba yung price? Wag na guys. Ayan. Basta mura lang siya. Kayang-kaya niyong pag-ipunan. Okay guys. So, eto na po. Magpapakita na lang ako ng video na suot ko na to. Okay. Insert ko na lang dito sa vlog na to. Okay guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed my unboxing ng Nike AirMax 90 customized, inspired by Philippine plug colors. Okay? Thank you guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, RafEva's Life in Japan. Bye! God bless everyone!